I can see it in your eyes that you are restless. The time has come for you to leave. It's so hard to let you go, but in this life I know you have to be who you were made to be. As you step out on the road, I'll say a prayer, so that in my heart, you always will be there. This is not goodbye. I know we'll meet again, so let your life begin, 'cause this is not goodbye. It's just I love you to take with you until you're home again. The stirring in your soul has left you wondering, should you stay or turn around? Well, just remember that your dreams, they are a promise, that you were made to change the world. So don't let fear stop you now, 'cause this is not goodbye. I know we'll meet again. This is not goodbye. I know we'll meet again, so let your life begin again. Good morning po sa ating lahat. Ay, hindi, good evening po. Third day po, third night na po ng aming lola. First time ko na naman pumasok sa bahay na to, kasi sobrang daming memories dito. Dito ako lumaki, dito ako naglaro, and I'm proud na lumaki ako sa ganitong bahay. So, pakita ko lang mo sa inyo na usually kaming mga magpipinsan, pag nagka-gather kami dito, dito kami natutulog. Ayan, lalatag lang namin lahat yan, tapos tabi-tabi kaming matulog. Tapos, ito. Stock room ni Lola to. Dito niya halos lahat. Iniimbak yung ano, yung mga pagkain, tinapay. May mga instances kasi siya na ayaw niya munang ipakain. Parang gusto niya siya yung magbigay. So, lahat tinatago niya dyan. Tapos, gusto ko sana buksan yung kwarto niya, pero huwag na lang. Dito kasi yung kwarto ni Lola. Dito siya. Pero, kaya na lang muna natin. And then, ito rin pala. Ito yun. Usually, pag nagagalit siya, hindi ako nagtatago kasi siyempre, pago, puro. Dyan dati. Dito kami nagtatago as in sobra. Hindi ko lang kung nakikita nyo, pero wala kasing ilaw. Kasi sobrang lumang bahay ako dito. Dito kami, dito ako nung madalas tumira din. So, lahat yung mga gamit dito, sobrang luma. Ito yung picture frame nila nung kasal. Ito yun. Siguro ang bago lang ito. Itong watch na to yung bago. Yung pictures. Sino tayo? Si Kuya Charlie daw. Si Kuya Charlie na matay din noong November. Si uncle ko to. Pahili kasi na rin si Lola. Ito. Mga frame ng mga anak niya. At yung mga pictures na to nung bata ako. Sasabihin mo mga nasa ano ako na. 8, 9, ilang taon na ako ngayon. So almost 20 years na to. Ito mga pictures na to, noon hanggang ngayon, nandito pa rin. Kahit yung ito,
national heroes na picture. Dati-dati pa hinanap namin si Lolo, kung dito si Lolo. Kasi kala namin kasama siya dito. So, yun. Tapos, wala lang. Proud ako sa bahay na to kasi ang daming nangyari. Dami kong natutunan dito. Lalo-lalo na sa pagiging simple sa buhay. Yun yung natutunan ko. Na hindi na kailangang magarbo yung bahay, hindi na kailangang magandang tingnan. Ang importante, matibay. Masaya yung andon, masaya yung manakatira, yun yung mahalaga doon. Yun yung isang natutunan ko kay Lola. You just have to be simple. Ang importante, kumakain ka araw-araw. Tapos, yun, every December, every January, bumibisita ako dito. Hindi ko na alam kung may bibisitahin. Bibisitahin pa ako dito ng mga January, December. Wala na rin si Lola, so yun, update na lang po namin kayo sa lalong lalo po sa mga pinsan namin din naka-uwi kasi nasa situation natin sobra, ang konti ng tao dito, social distancing talaga, kahit yung mga kumakanta sobrang social distancing, naka-mask pa, ang hirap kumanta ng mask, so yun, ito lang. Sobrang luma, sobrang simpleng bahay, pero ang daming masayang alaalang nangyari dito. Yan, maraming salamat and hinihingi ko lang yung konting prayers po natin para kay Lola. Siyempre, wishing you rest in peace. We will surely miss her. So, okay na kasi may baka maiyak tayo sa video. Update na lang po namin kayo sa mga ibang gagawin natin. So, bye!